May kayon padasen, iti na imas, ken sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti, special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberry salad, ken adapay iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco, Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Laterinad, Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi nasakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa.
Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras, alas 10:06 na. Good morning na imbang nagsaba, gawi-gawi sa iwagat, agyo-agyod. Mapteng dyan nagsaba son si Kididyo namin at ito pamula inyong karamay, ang inyong KRNG, ang inyong kasi radio, Peter Umawawang Wasing. At ngayong araw ng Lunes, yung ating usapang medical, usapang pangkalusugan. At siyempre makakasama ko dalawang mabait, isang maganda, isang pogi. Unahin ko yung maganda. Ma'am Cynthia Madrid, good morning. Good morning, Kap. Good morning, Doc. At good morning po sa lahat ng listeners natin at viewers. Yan. At siyempre, ang ating doktor ng bayan, Dr. Joe Orsua na imbang agsafa. Good morning po sa kanilang lahat. Good morning, Kap. Good morning, Ma'am Cynthia. Good morning sa ating viewers and listeners. Yun. Okay, at para sa inyong mga katanungan naman sa ating usapang medical, usapang pangkalusugan yan, usapang Pau de Arco Herbal Capsule, text po lamang yan 0999-3070-649 at sasagutin ng aking dalawang mga katabi dito sa atin. Okay? So, Doc, kumusta ka na? Ayos na ayos pa rin, no? Ayos pa rin? Siyempre, di ba? Kahit sa panahon ngayon, hindi ka dapat nawawalan ng pag-asa at pinapalakas mo hindi lang yung loob, kundi yung katawan. Lalo na yung immunity. Yun. Ayan. Okay. At kay Ma'am Cynthia naman, kumusta ka na? Okay naman, Kap. Ongoing pa rin yung aming mga promo, si Bioklon, si RoboCaf. Ongoing pa rin yung mga bundle packs nila. Okay. So, ano nga natin, Ma'am Cynthia, kung saan sila mabibili naman para alam ng ating mga kababayan kung saan sila pupunta para bumili. Mabibili po dito sa Baguio sa Orion Drug, Benaventura Pharmacy, Curamed Pharmacy, ABPS, Loyosan Pharmacy. Tapos sa Pangasinan po sa San Carlos, Lourdes Pharmacy sa may Adjan Clinic. Audjan Clinic. Mabibili po lahat ng mga products ng Aldrich doon at syempre sa La Trinidad, Mangkayan, Bugyas, Abatan, Sayangan at syempre dito po sa Region 2, Nueva Vizcaya, Isabela at Cagayan. Hanggang Mountain Province, no? Yes, Kap. Hanggang po sa Region 3, mabibili lahat ang product ng Aldrich. O yan, sa ating mga kababayan, kung nasaan man kayo, nandyan ang ating mga produkto ng ating Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule. Doc, matanong lang kita, ikaw ba ay nagtitake ng mga food supplement? Mahilig ako dyan. Kasi feeling ko baka kulang yung mga kinakain. Wala kasi ako sariling chef eh. Ang dream ko kasi kung may sarili akong chef na let's say, siyempre yung mga mayayaman, gano'n, ano? Yung mga may sarili silang nutritionist, magiging balance talaga yung kakainin. Kasi actually yun ang uso ngayon eh. Pero kung kulang, dagdagan mo na makukuha mo sa mga sa paligid-ligid at mga nabibili na hinanda ng ating mga, how do you call it, mga companies. Yung mga may mga nutritionist, siguradong balanse yung kanilang kinakain. Nila. Oo, ganyan. Kaya ang ganda talaga. Sa ospital, may nutritionist. Tapos kung may problema isang tao, i-refer ka talaga ng iyong internist sa nutritionist. Yan ang uso ngayon. Dapat kung may sakit ka, i-refer ka automatically sa nutritionist. So yung mga yung mga pasyente doon, may iba-iba ang kinakain. Kung ano yung nararapat sa'yo, kasi syempre very sensitive sila sa need. Saka based on the physician's order. Kung ano yung doctor's order, hindi basta-basta porque ito lang naluto natin, ito ibigay natin. No, hindi ganun sa hospital. Syempre, ang number one na practitioner ng health,
when it comes to food, syempre hospital. Kaya bawat hospital, nangangailangan May sila ng nutritionist. nutritionist. Oo. Para doon sa mga pasyente, kung halimbawa ano yung talagang kailangan na pagkain. Yes, at saka kung ano yung tama, So yung mga pasyente pala, ako naranasan ko na naging pasyente dyan eh. So ibig sabihin, yung pagkain ko na, yung pagkain na binibigay sa akin, maaaring hindi ganun ng pagkain ng katabi ko. Pwede, Kap. Halimbawa, kami, pag sinabi namin soft diet, at least sa OB, pag sinabing soft diet, inobserbahan ko, binigyan siya ng mga lugaw, yung porridge, ba tawag mo doon? Napansin ko sa kayo mga papaya, yung something na madaling ma-digest. Ganun. Kasi usually, mga nanganganak o operahan lang naman ang mga na-encounter. Hindi naman kami stricto na, halimbawa, dito natin sisimulan yung na mag-diet siya. Hindi naman siguro. Ikaw, Ma'am Cynthia, naranasan mo na ba yung mga diet, mga... Actually, Doc, saka lang ako na-admit sa hospital nung nanganak ako. Okay. Kaya siguro yung sinasabi nga ni Doc na yung diet ng para sa nanganak, yun yung pinapakain nila. Although pagdating sa bahay, Kap, ang kinakain namin is may gulay, may meat. Pero dahil madaming mga bata, so madalas may meat parati yung gulay namin. Yung gulay ninyo? Oo, Dok. Kaya lang, syempre may mga food supplement kaming tinitake. Nagtitake ako ng Bioclone plus si Pau de Arco capsule. Yung mga anak ko, mga vitamin C at saka mga multivitamins. Okay, nabanggit mo yung Pau de Arco at saka yung Bioclone. Paano ba ito tinitake? Ano ba yung mapapala natin? Ano yung benefits? Yung si Pau de Arco capsule kasi, Kap, nagbuboost siya ng immune system. At hindi lang yun, kundi meron siyang, si quercetin, meron siyang kakayahan na thinning of the blood, anti-inflammatory. So, dalawa yung tinitake ko, si Bioclone at saka Pau de Arco capsule. Si Bioclone naman, Kap, meron kasi siyang vitamin C, B complex, zinc plus yung mga fruit extract, saka vegetable extract. May malunggay siya, may mangustin, which is alam naman natin kung para saan si malunggay at saka si mangustin, plus yung Cell Protect formula na taglay niya. At etong Bioclone at saka yung pwedeng sabay bang na i-take ito? Ang ginagawa ko, Kap, nag-i-interval ako ng at least 30 minutes. Before kasi ang ginagawa ko, parang Pau de Arco capsule sa umaga, tapos sa hapon, Bioclone. Since ganito yung sitwasyon natin, so nagti-3 times a day na lang ako parehas, si Pau de Arco capsule at saka si Bioclone capsule. 3 times a day? Yes, Kap. Palitan? Nilalagyan ko siya ng interval na at least 15 minutes. Yung sa umaga, Bioclone at Pau de Arco capsule. Sa tanghali, gano'n na naman. Pero may Tapos interval yung pag-take? Yes, Kap. Na mga 15 minutes? Yes, Kap. So, awa ng Diyos, okay naman po yung aking resistensya. Ito ba, na-prescribe mo na ba, Doc, itong mga binabanggit ni Ma'am Cynthia? Na-i-recommend mo na ba? Yeah. Ang tanong mo kanina is prescribe. Actually, yung prescription, hindi naman, kasi over-the-counter, hindi kailangan strictly ng prescription. So, tama yung second na sinabi nyo na na-recommenda. Yeah, nung nangailangan ako namili ako ng isang supplement na may B-complex. Honestly, yung B-complex cap kasi, yun ang sinabi nila good sa sa mga nerve, mga neuritis. Saka mayroon din ako nabasa na pag naka-metformin ka, dapat naka-B-complex ka. So, yun. Bakit ganun, Doc? Yun ang rekomendasyon nila na pag naka-metformin ka, pwede kasing may bad effect siya, bababa yung B-complex mo. Mahirap ipaliwanag yun direct. Kasi pag usually ganyan na mga supplementations, wala namang study talaga, Kap. Kaya nagre-recommenda sila. Tapos nung sinabi ni Ma'am Cynthia yung quercetin, kaya kumuha din ako ng Pau de Arco para hindi mag-clot yung blood ko kasi nag-AstraZeneca yung... Medyo natakot ako dun although kahit na anecdotal lang yung yata yung iba o kaya may mga reports, syempre pinaghandaan ko yung hindi mag-clot yung dugo ko.
Yun ang sagot. Ano yung nagagawa ng vitamin B sa katawan natin? Ang B-complex actually is sa mga bata, pampatangkad yan. Kaya 1-6-12, sabi, di ba? Ang B-complex ay, yung B12 ay anti-anemia yan. Hindi ka magkakaroon ng megaloblastic anemia dahil yung B12 component yan ng paggawa ng red blood cells, no? In general, ang B-complex, they're said to be nerve vitamin. Halimbawa, napansin mo yung mata mo kung minsan parang yung, paano bang tawag, yung, ano ba yung term, yung parang gumagalaw yung eyelid mo, myasthenic, para sa medical kasi myasthenic, yung parang, pagka minsan maraming pupunta sa clinic ko na gano'n, tapos binigyan ko ng B-complex, parang na-amaze sila, oy, like magic do ko, nawala. So, indirectly, napatunayan mo rin na ang ganda talaga ng B-complex sa mga may neuritis or nerve issues, no? Saka mga matatanda, sabi nila pag medyo matanda ka na, baka yung reflexes mo, hindi na mabilis yung conduction ng mga, kasi yung nerve, dapat ang function kasi niyan, nagkakandak. Ang pagkaintindi ko yata yung parang layer ng mga cells, nerve cells, kailangan ng B-complex. So nakakabuti pala yung B-complex. Marami actually, kung talagang i-research ko yan talaga, kung gagawa ko ng segment about B-complex, siguro abutin tayo ng isang oras. Kasi Doc, di ba may mga pinapatalastas sila na mainam para sa mga ngalay-ngalay sa mga kamay, especially pag nagkakaedad ka na, kailangan mag-B-complex ka, Yes, tulungan ang mga katawan. makakalimutin, Oo, pwede Doc, rin. Baka mamaya kaya ka pala makakalimutin dahil kulang ka sa B-complex. May mga pain, neuritis, yung pain dahil sa na-inflame yung ugat mo, yung nerve mo, nerve. Yung nerve ang pinag-uusapan. Kasi ang mahirap sa Tagalog, parang common yung ugat na word. Minsan blood vessel, yung ugat pwede rin nerve siya. Kaya magulo yung Tagalog na yon, yung ugat. Hindi kasi pareho po ang ugat sa vascular system. Hindi pareho. Okay. Pero itong B-complex na ito, Doc, kahit sino pwede mag-take nito? Actually, from very young to very old. At saka, to tell you honestly, there's no such thing as overdose of B-complex vitamin. Kaya nga, alam mo sa buntis pala, naalala ko, pag nagsusuka ang isang babae, ang theory ng OB, pag sukain ka, kulang ka sa B-complex. Kaya ano mang sinasaksak namin, yung pink, naalala niyo yung pink noon, gagawin siyang B-complexion. Kaya lahat, kahit buntis, at tulad na sinabi ko, walang overdose kasi they're said to be water-soluble. Pag water-soluble, iihi mo lang yung excess. So sabi nga ng iba, ang healthy na daw yung poso negro ng mga tao. Kasi tinapon yung iba. Nandun lahat, naihi. Kasi syempre, itatapon ng katawan mo ang sobra by hook or by crook. So okay lang, Doc, na ang mga food supplement, okay lang na kahit mag 3 times a day ka, okay lang siya okay kasi lang, itatapon lang naman. Parang matatapon nga lang. Kaya kung ako, matipid akong tao, kaya once or twice lang. Doc, merong Ma'am Cynthia, meron akong may binigay sa akin na neurobion. Nakalagay doon, may B12, may kwan. Ano yun? Yun nga. Yung B12, yung cyanocobalamin, to be more specific. Pero huwag niyo ako i-quiz na sa mga pangapangalan. May mga thiamine dyan, riboflavin. Alam niyo yung may thiamine deficiency kasi daw, ang kinain daw nila puro rice, puro mais. Kaya dapat mag-rice kasi yung rice na na-overmill, nawawala yung thiamine. Kaya kung minsan pangit kumain na ng puting-puting rice. So dapat, Doc, ang rice mo pala yung mga brown, mga black. Or, mag-bioclone ka. Bakit pa? Bioclone mo na lang. Pero ito, balik lang ako sa neurobion. Ginagamit nila para sa pain reliever eh. Kasi Kap, yung iba, yung Dolo Neurobion, pero hindi natin sila sponsor. B-complex plus paracetamol lang yun. So ibig sabihin may paracetamol kasi yun. Kasi pain reliever eh. Pero kung sa Aldrich,
Eh, bakit ka pa? Di mag-bioclone ka sabay pauliniment. Kasi yun yung methyl salicylic acid. Yung salicylic, yun yung aspirin. Oo. Naging curious lang ako. Talagang tanungin mo sa doktor kasi sa doktor marami ka talagang mako-correlate eh. Oo, Doc. Oo. Ah. Kaya kailangan nyo talaga pala ako. So, ganun na naman eh. Na-realize ko talaga. So ito pinag-uusapan natin, itong vitamin B complex. Pwedeng bilhin ito over the counter, ano? Oo. Pwedeng isama ito doon sa ating produkto naman ng Aldrich. Di ba, ang rule naman, Ma'am Cynthia, is hindi kayo stricto. Halimbawa, Doc. sasabihin ng tao, babili nga ng bioclone, anong sasabihin ng ano? Ito na, isang box. Ganun kaagad? Hindi naman, Doc. At tinatanong nila kung ilan yung bibilhin nila. Pero may mga, yung promo pack po kasi namin, 10 plus 5. So, dapat hanapin nila yun para at Sayang least meron naman. silang free na 5. Oo. Makakamura sila. Kasi eto siya, Kap, yung Makakatipid ka. tinatanungan mo siya. Oo. Eto siya, meron siyang B6, B1, at saka B12. Itong si 1612. Oh. Bioclone capsule. Pampatangkad. Kaya nga, di ba yung Star Margarine? Meron siyang 6? Oo, Kap. Ito siya. Hindi mo nakikita yung product na may 1, 6, 12, sabi nila. Oo. Yung mga, naalala ko Star doon, Margarine, nung mga nasa ganun. dorm ako, di ba, dorm boys, yung mga men's dorm ng SLU, minsan, secretly, inoobserbahan ko yung mga dormmate ko, bumibili sila ng 1, 6, 12. Kasi, siyempre, lahat ng Pilipino gusto maging basketball player, Oo, gusto Doc. maging star player, gusto puro basketball dyan, basketball dito. Oo. Pero kailangan din yung genes mo, plus B-complex, hindi tatangkad ka, hopefully. Di ba kaya nagpatalastas nga itong si James? Oo, Di ba? Doc, Yung sa Star, kasi super tangkad, no? So, Yun. kaya pala matatangkad yung mga anak Pero ko. alam mo na overemphasize yung value ng B-complex, yung B-complex sa pagtangkad. Pero sa totoo lang, hindi lang nila, napakaganda siyang gamot talaga sa nerve. Saka yung latest nga, yung mga naka-metformin, alam mo naman, daming may diabetic. Oo, Eh, Doc, di gawin nyo na yan na supplement nyo. Ay, Oo. in-endorse ko na ba? Parang na-technical na ba? Hindi. Well, kasi nga, ginamit ko po. Kaya may case siguro ako. Hindi kaya? Oo naman. Cynthia? Actually, Doc, base lang naman doon Nagdala sa... ka ba? Oo, Doc. Ay, ganun eh. Nilalang kita. Ayun eh. Sorry kasi over Luzon TV, binuko ko yung sarili ko na si Kap kasi itinanong niya. Kaya tuloy inamin ko. Alam mo naman ako, hindi ako marunong magsinungaling. Oo, Doc. Inamin ko na ininom ko po talaga. Kasi ang kagandahan pa may malunggay, paborito ko na malunggay lalo pag sa munggo at tinola. Ngayon, ang Nandito hirap na lahat. Alam mo bang nagtanim ako ng malunggay sa Baguio, namatay. Mahirap mabuhay. Kaya wala na, ito na lang, bioclone na lang. At saka, Doc, napakamahal kasi kung bibili ka ng mga iba't ibang klase ng fruits. Mangustin, lalo na, paborito ko napakamahal, yan. oo. Kung makukuha mo naman sa ganito at medyo yung mura na lang na prutas ang bilhin mo plus si Bioclone, okay na siya. Ano bang murang prutas ngayon? Meron pa bang mura? Mura, ibig sabihin hindi pa hinog. Lahat mahal. Okay, ang ating oras alas 10:23 na para sa inyong mga katanungan naman sa ating usapang pangkalusugan, usapang medical. Text po lamang yan, 0999-30-70649. Noong nakaraan, maraming text. Ngayon, mukhang nakikinig na lang sila eh. Oo, marami nun. May hindi pa tayo nabasa eh. Oo, Kung hindi pa marami. na-erase, sagutin natin. Hindi, ewan ko lang, ha? na-erase ko normally na. na-erase siya. Oo. Sige. Kasi kinakailangan kong mag-erase Oo. para sa Tuesday program naman Ay, pala, natin. ang dami ano. Oo. Kasi madaming Yeah. pumapasok. Hindi Kaya, naman hindi pwedeng hindi ko po pwedeng hindi i-resin eh. Yan. Sige, at nanonood sa atin, Rain Bilingan Gayaw. Maraming salamat, Rain. Siguro, Kap, Sige. kaya walang gaanong nanonood ngayon. Kasi holiday ngayon eh. Pinifeel nila yung pagka-holiday. Oo. Nag-holiday din sila sa panonood? Hindi, baka may pinuntahan. Malamang baka nandiyan Baka siya, nag-jogging. naki-ano sila sa City Hall. Kasi Oo, sabi natin, dapat bukod sa supplement, you exercise. Baka naglakad-lakad. Pero ingat po sa araw. Pag ganito pa kayo maglalakad, medyo Mainit sumilong na na po kayo dahil nakaka-cancer na po yung araw past 9 a.m.
Masakit na Yan. sa balat, Past Doc, 9. eh. Past 9 a.m. Yan, magandang mag-react pala bawat issue. Ano, okay lang ba na gagawin ko yung ganon? Oo, pwede. Para meron lang tayong masabi. Pwede. So, pwede pala Hindi, kasi- pwede magpa-araw ng anong oras? Alas 6 hanggang Ang alas... magpaaral, siyempre wala pang araw sa alas 5, kaya alas 6. Tapos siyempre yung kasagsagan ng araw, di ba yung mga bata noon, nakikita ko kasi OB ward namin no, no? Yung mga 6:30 bata, daw di ba? Oo. Pinaparawan sila doon sa, no? 6:30 hanggang 7:30 eh. Yung... Pero you can extend up to yung mga adult na you can extend up to around 9. Basta wag ho kayong magsobra sa 9. Tapos, bandang hapon, nakaka-cancer kasi yung 9 to 4. Yung mga 4 na rin, medyo palubog na rin, hindi na yun mataas ang ultraviolet rays niya. Pero don't worry too much, ang Pilipino kasi protected tayo ng melanin. Kasi tamang timpla kasi tayong mga Pilipino. Di ba? Hindi tayo overdone, hindi tayo undercooked. We are just tamang timpla. Kayo mangging kaligatan. Perfect. Perfect creature tayo ng Diyos. Okay. At ito may nagbababati naman, gandang buhay Kap. Pakibati po ng 6th and happiest, a blessed and abundance birthday kay Carol Jane. Salamat po. So kay Carol Jane, happy birthday sa iyo. At naway magkaroon ka pa ng maraming kaarawan para i-celebrate naman. Okay? At siyempre, Happy birthday. siyempre, pinaka-importante dito, Dok, dahil pinag-usapan natin kalusugan. Magandang Yes. kalusugan. Oo, tama. Health is wealth kasi. Okay. Oo, Doc. Good morning, Idol Cap, Idol Joe, Ma'am Cynthia, present po, sabi ni Rain. At kay Josephine Balisan, kunana, hello madam, pwede send dito Hong Kong, PMU. Good morning to all, Cap and Doc. Thank you. Good morning. Same time tayo sa Hong Kong kaya good morning din, ano? Oh, sabi niya, isend Maaraw ba dito dyan? Hong Kong, PMU. Ano yun? PMU. Parang hindi ko makuha yun. Private message you. Ano? Nababasa mo, Ma'am Cynthia? Oo. Baka meron Kap. siyang private message. Hello, madam. Pwede send dito. Kumusta dyan sa Hong Kong? Baka tinatanong niya, Kap, kung po pwedeng mag-send doon ng Ng- product sa Hong Kong. Ayun. Okay. Oh, pwede ba? Pwede ba? Meron naman, Kap, si Paudala. Pwede silang Wala, pumunta Paudala. doon sa Ang ganda Paudala. naman. Paudala. Maa-access nila doon. Kanya lang medyo mahal lang yung kanyang padala. Mga magkano kaya per box? Wala akong idea, Doc. Kasi plano kong magpadala sa USA. Actually, Doc, eto, si Paudala ang nag-a-access sa lahat ng mga OFW. Kaso ang plano kong ipadala yung mga bagoong tuyo. Yung mga dilis, At gano'n. plus, ano na yung mga Sipaw, liniment. oo. Actually, plano kong Yung mga Tanungin bakalaw. ko, Doc, yung pamangkin ko, kasi nagpadala siya ng isang box ng Paulini Ments sa Ireland. Oh. Doon sa kaibigan niyang nurse doon. LBC o post office? Ina-LBC niya, Doc. Ewan ko lang kung Sponsor ba magkano. natin ang LBC? Gano? Hindi. Ito, may katanungan na. Sige. Galing kay 81. Good morning, sir, ma'am, and doc. According to the history, prinactice ni Nikola Tesla, celibacy, tapno ma-maintain na, ti pagka-genius na. The question, at nga ta contribution, ti celibate, iti pagka-genius. So kung yun ang tanong, kung kami ni Cap ay may mukhang genius, hindi napatunayan yung statement na yan. Sabi ka nun eh. Kasi 4 yung anak ko si Cap, hindi mabili. Sorry, hindi ko alam. Okay, so kasi celibacy means hindi ka magkakaroon ng carnal knowledge. Sige, very technical na naman, very lawyer, ang dating. Celibacy means you're not going to have sexual activity. So I don't siguro dahil lang sir, ganito yung focus mo siguro hindi ka disturb So focus mo intellect. Kasi ito pananaw ko lang po ito. Pag titingnan mo yung katawan natin, ang pinakamataas na lokasyon ng brain on top of our body. Pero ang genitalia natin, that's the lowest. So, walang disruption. So, doon sa walang disruption niya. sa taas, kaya intellectual siya. Genius. Pero, kung kaya mo, tulad ni Jose Rizal,
eh kaya rin natin. Di ba? Sabi ganun eh. Yon. Okay, at galing naman kay 10, good morning Kap and guest. Pakiasman ni Doc no dati mental benefits ti meditating. At agay hindi mga ibagbaga kanyak nga agsayang aklang ti oras no ag-meditate. Hindi po. Meron daw bang benefits Of ito? course, kasi ang meditation is loving oneself. It's time to breathe. Like in yoga, it's a form of meditation. Or there are other ways to meditate by stopping for a while. It's time na madi-stress ka. So, hindi totoong, it's in fact sa mental health, yun nga ang mas kailangan. Hindi puro gamot. Siyempre nakakatulong ang gamot, pero what if magsimula ka muna sa first level, which is de-stress yourself, meditate. Sometimes praying is a form of meditation. Whether you're a Catholic or kung ano religion mo, it doesn't matter. Once you talk to your God, it's a form of meditation. Kasi after all, pwede kong sabihin, hindi mo naman directly kaharap yung kausap mo eh. So meditation sa sarili mo yon. Yun ang aking pananaw. Importante. In fact, I would even prescribe, kasi yung word na prescription, that's a word of the day, si Kap kasi sinabi niya eh. Kahit hindi kailangan ng RX yan, ipiprescribe ko yung meditation. Para sa mental health, para sa de-stressing activity, at para sa overall wellness. At napaka-importante kasi yun, Doc, pag nagme-meditate ka, ibig sabihin, nagdi-distress ka Kayo, tanungin ko, para kayo ang bilang mga mahilig din sa wellness, ang meditation ba useless? Actually, hindi, Doc. Oo. Malaking tulong yun Ikaw, Kap. na nagme-meditate Hindi ko ka. pa naranasan. Hindi, yung mag-meditate lang na halimbawa sa iba-ibang level kasing meditation. When you pray, you also meditate eh. Hindi Parang ba? Okay, wala meditation ka na rin lang- yun. Oo. Parang concentration Sa lang tingin yun, mo ba, Kap. may value? Oo naman, Doc. Yun. Oh, So, siyempre. tatlo na tayo. Oo. 3-0. Ang score. Yan. Kasi gumawala ako ng informal survey. Di ba ganon, evidence-based? Oo, Doc. Ganon ang practice kasi ng medicine. Kung hindi mo sinurvey, research, pwedeng maging, yung parang panaknak. Parang kami din, Doc. Nagsisurvey din kami sa mga gumagamit ng aming produkto na out of 100, ilan yung mga gumagamit at Tapos, ano yung mga sinasabi nila. that is a form of surveys or research or yung parang sinabi nyo kung minsan testimony. Oo, Doc. Yan, mga ganyan. Why not? Okay, chinecheck ko lang ito. At ipapasa ko muna sandali sa inyo. At punta lang muna ako dun sa... Anong gusto mo sabihin? Ito, basahin niyo muna, pwede Doc. basahin ko, parang noon. Okay. May sasagutin lang ako na tawag. Sige, so... Sige, Kap. In the meantime- Doc, basahin ko lang yung Sige lang, mga nanonood dito. Sige. Daisy Balolong is watching. At syempre, Doc, nagpapa-shout out kasi yung mga kapatid ko sa baba. Dahil sabi ko, nakikinig sila? Oo, Wow, Doc, kumusta dyan sa Ordaneta? may program kasi tayo ngayon. Sabi ko, kasama kita. So, Okay. shout out kay Myra Madrid Latonio, Randy Madrid, at sa lahat po ng mga nandiyan ngayon. Kumusta po kayo? Ako naman ba ang susunod na magbasa? Oo, Doc. Ma'am Cynthia? Okay. Good morning, Kap, Doc. Ma'am, ask ko lang po, Doc, yung dati ko pong iniinom na B-complex, pinilitan ko po sa Bioclon. May diabetes po ako. Narinig ko po sa inyo na yung may diabetes kaya uminom na rin po ng B-complex. Okay lang po ba? Okay lang po ba yung Bioclon? Salamat po. So narinig mo pala dahil sinabi ko, yan Ma'am Cynthia. So, maraming salamat. Of course, bakit hindi? In fact, mayroon pa kayo added bonus. Kaya, to be honest with you, yung added bonus din ang habol ko, yung malunggay, which is a very, very nutritious vegetable or food or plant. Yung mangosteen, alam nyo naman, marami rin mga nag-advertise yan. Mayroon pa yata grape seed. Oo, Doc. Yung anak ko, dati parang binentahan ako niyan. At pinatulan ko ng isang bote para hindi magtampo. Ngayon, sa isa na lang, kaya parang I found my supplement. Oh my God. Oo, Doc. Kaya po siya Oo. tinawag na the super capsule kasi parang nandiyan na po lahat ng kailangan ng katawan natin. Kaya wag ko kayong mag-alala. You are
Kumbaga, pinili nyo po yung mga magaganda po na produkto. Kaya huwag kayong mag-alala. May isa pa, Kap, bakit po ako nag-Star Margarine, maliit po pa rin ako, hanggang kailan ba mag-stop ang paghinto ng pagtangkad ng tao po? Okay, magandang tanong po yan, ha. Unang-una, hindi porke naibigay mo lahat sa environment ay matutupad kasi meron pong main determining factor, yung microchip mo, tulad ng isang computer, hanggang ano lang ang kaya niya dahil yun ang naka-program sa kanyang programming, yung parang gene. Ang tao rin, nakadestino kung sino, hindi mo pwedeng sabihin na tumangkad ka tapos ang nanay at tatay mo ay mga 4'11 at ikaw ay 6. Mukhang hindi ka anak ng tatay mong 4'11. Kasi gene po, yung parang nakaano ka po yung parang program, yung programming, parang computer. Kung naka-program kang ito lang ang kaya mong i-memorize, yung hard drive mo, something like that, okay? Now, regarding yung issue ng hanggang kailan, ang gandang tanong yan, very medical po yan, thank you sa tanong. Ang distal, yung epiphyseal line, which is part of our bone, ang tangkad ng tao ay base sa kanyang buto, frame, yung skeletal structure. At ang babae, nag-stop po siyang lumaki when they reach 18, kasi yung estrogen will close the epiphyseal line. Ito yung technical aspect. Kaya yung ingat kayo mga babae sa pag-take ng estrogen, baka kayo mabansot naman. Kasi huwag munang abusuhin ang mag-inom ng estrogen kung below 18 pa kayo. Kaya yung mga pills pag below 18. And then, sa lalaki naman, we stop growing later pa, 21 years old. Pero yan din ang tanong ko Nag-Star Margarine din po ako, hindi po ako lumaki. Siguro, nakuha ko yung genes ng mga forefathers ko dun sa medyo maliit. Kasi may maliit na part dun sa lola ko Yung Lola Castro ko, yung sa Ursua, mother ng tatay ko, ay hindi siya katangkaran. Kaya, that explains it. And then, although sa Chinese part, matatangkad sila. So, Doc, pag pala ang anak mo is below 18 at below 21 yung lalaki, kinakailangan pala Suportahan. sila. Yes, ng mga supplements, mga tulad yan. Ang tinanong pa mismo diretso, yung hindi natin sponsor na Star Margarine, ay ay tinanong pa mismo at binalandra yung Tuloy ko ba, Kap? Nandito na si Kap kasi. Good morning, Kap and Doc and Ma'am listening here at the 3rd floor, Baguio Center Mall, Gordon, Monserrate. Hello, Sir Gordon? Kumusta po kayo dyan sa Center Mall? Coming to you live all the way from RNG, no? Okay. Good morning, Kap and Doc. I am a stoic practitioner. May stoic? Ano kaya ito? I don't show any emotional... yun. Parang kumbaga sa kanta ni Lady Gaga, yan yung poker face. Okay. I don't show any emotional affection in every matter, whether that's good or bad. So many people think that I'm a psychopath. What does psychopath means? Okay. They are wrong kasi that's your practice Yung parang may pagka-poker face ka, parang di mahalata yung emotion mo. Okay naman po Okay. Pero they are wrong. They are judgmental po sila. Di ba sabi, bawal po ang judgmental. Lalo na kung sasabihin psychopathic ka. Psychological, mind, path, abnormal. Ibig sabihin may abnormality ka mentally. That is wrong. They should be taught that you should not label people. That's also labeling. That's also bullying to a certain degree. To those people, stop it. Kasi hindi po kayo nakakatuloy, especially kung isang tao pinili niya na maging stoic or yung tinatawag na no signs of emotions. Hindi nagpapakita. Ang ganda, ang hirap siguro ng gano'n, no? Ako napaka-emotional ko Oo, Doc. Mahirap, madalang yung nakakagawa ng ganyan. Oo, congratulations. Yung sa poker face. May ganun pala, na stoic. Ngayon ko lang narinig yan, Ma'am Cynthia Capa, yung stoic practitioner. Baka yun, kung minsan siguro mag-stoic nga din ako. What do you think? Kaya ko ba? Parang hindi, Doc. Wala pang sakang.
Titingin lang sa'yo si Kat. Ay, actually, parang kaming ni Kap, parang reactive Di ba? ka, gano. Pag yung may meaning yung tingin ni Kap, o Oo. kaya yung hagik-gik niya kung minsan. Kaya ako naman, yung tawa ko na sinasabi ka ni Sir Dobby, nakakatuwa daw yung tawa ko. Kasing nakakatuwa, minsan naalala ko. Hindi siya nakakatuwa, Dok, kundi nakakainganyo siya. Talaga, yung Oo, tawa, hindi naman parang di ba baliw. Pag tumatawa ka, pag kami na nanonood at tumatawa ka, pati kami nakikitawa. Kasi laughter is the best medicine. Oo. So, yeah. Tumahimik. Si Kap stoic, oh. Tingnan mo. Welcome to the stoic program. Hindi kumakain ako. Ayun pa, Dok, oh. Sige, akala ko tumigil. Uy, 3 ka agad eh. Akala ko, ang tingin ko, nabasa ko na lahat. Buti na lang. Si Ma'am Cynthia, bahala siya doon sa, Sige, sa Ma'am Cynthia, viewer. meron ka ba dyan? Wala pa naman, Dok. Ikaw muna. Sige. Teka, basahin ko isa. Good morning, Kap and guests. 500 years ago, bloodletting is a method of medication. Do you think ineptitude the Dr. CD? Hindi po. Well, nagkataon po, teacher po ako ng history of medicine, and bloodletting are actually indicated to some special diseases. Even at this given moment, kasi nung unang panahon, yung bloodletting, alam niyo yung ipapasipsip mo yung dugo mo sa linta, leaching, even yung mga, yung mga ginagawa ng bentosa, alam mo yung mga sinong nagpapunta na sa spa at binentosa ka, these are old. Bentosa, massage, these are kaya yung bloodletting, hindi naman po exactly mali. Basta tama po yung, let's say, magbabawas. Alam niyo yung isang modern day na bloodletting? Blood donation. Pag nag-donate ka ng dugo, di binawasan ka ng 500cc, di naging healthy ka because after all, ang dugo ay 120 days lang ang buhay po. Kailangan palitan. Kaya i-donate mo na lang sa nangangailangan muna. Pero yung letting kasi, talagang paduduguin ka eh. Paduduguin ka. Pero yung another method is yung pasisip-sip mo sa linta. Ako, Dok, every quarter nagdo-donate ako. Ay pala, kahit babae mong tao pala, ang bait mo naman. Normally, bawal mag-donate ang babae. Ay, ganun po ba? Kasi konti lang ang hemoglobin nyo. Prone kayo sa anemia eh. Kasi nagdo-donate ka na sa napkin eh. Oo, Dok. Every 80 ml times 4, kaya 300 nila na yun eh. tinatanong kung kailan yung last na period mo. Oo, Ano siya. Good morning, Kap. Ituloy ko ang pagbabasa. Sige. May nagbasa, salamat po. Ay, may nagpadala ng message para tuloy. Nahiya ako ng konti kay Kap kasi parang sinolo ko na. Good morning, Kap and guests. Dok, lagi pong namamanhid ang paa at kamay ko tuwing gabi. Lalo na kung naglaba ako. Ano kayang magandang gamot? Pag namamanhid po, baka tingnan nyo mabuti. Baka matagal kang upo, yung pagkakaupo nyo, baka yung circulation, ay tingnan nyo mabuti, i-recirculate nyo. Kung hindi pa rin, baka may ugat na rin na tamaan o na, how do I say it, yung parang nag-neuritis ka o kaya naipit. Simulan nyo po sa pag-take ng mga B-complex. Dok, Yan. dagdag ko lang po, pagkatapos nilang maglaba, pwede po silang magpahid ng pauliniment. Okay, so maganda yung dagdag yun, sabi ni Ma'am Cynthia. Kasi masakit nga po, kaya masahiin ng kanilang partner sabay gamit nung ating pau-masahe, no? Opo, Dok. Siguro follow up to, kasi tignan nyo, basahin ko Thank you po, baka nga pumana po, yung nag-star margarine siya, pero baka ito yun kasi hindi naman niya. Side ng mama ko, maliliit sila, may lahi kasi silang Aita. So yun, that says it all. Kasi hindi naman sa pagiging racist or something, talaga namang hindi medyo they are vertically challenged, if I may put that in a poetic or sabihin na nating mahirap intindihin ba? Hindi naman. Sabay ganun eh. Yung maarte lang, no? Vertically challenged, no? Okay. Idol Doc, ano ba ang magandang benepisyo po pag naligo po ng hot water? Alam niyo yung mga Japanese, silang idol ko sa pagliligo sa mga onsen, mga hot spring. Kaya kung pwede nga lang, may madiskubre akong bukal sa tabi sa Camp 7 dahil araw-arawin ko po ang magpalublob
kasi talagang nakakahaba ng buhay. Ang isa kong theory, when you go to a hot spring, your whole body is going to vasodilate. So, malalagyan ng nutrisyon, ng daloy, yung mga hindi nadadaluyan ng dugo, kasi ang dugo ang napaka-importante. Pag dumaloy siya sa alam nyo na, may tumatayo. Pag dumaloy siya sa utak, matalino ka. Pag dumaloy sa puso, hindi ka atakin sa puso. Pag dumaloy sa paa mo, hindi ka magkakaroon ng yung tinatawag na yung, ano yung tawag ma'am sa yung nangingitim? Yung parang nag-Burger's disease. Oo, Doc. Or yung, di ba, na-amputate? Oo, Kasi Doc, pag mamatay, di ba? Pag walang daloy po, mamatay ang organ mo. Oo. Kaya maganda po ang paglublob sa mga onsen or yung mga hot spring. Kaya nga, sana sponsor kayo ng Puoten para naman, hello sa mga taga Puoten. Madalas Doc, kasi diba? kami dyan. Ang ganda doon. Di ba? Ang ganda ng inyong mga hot spring. Pero yung paliligo ng mainit, Doc, na magpapakulo ka ng tubig, okay ba? Maganda rin. Yun nga lang, baka bumagsak ang BP mo kasi nakatayo ka lang. Kaya ingat, huwag patagalin. Kaya dapat medyo bathtub eh. Siyempre maganda po kasi magbubukas ang pores mo. Marami, alam mo, kasi buong araw yung value ng parang ang gandang topic yan talaga. So, dapat pala, Paborito Doc, ko yan pag maligo ka ng mainit, bathtub ka dapat medyo Yun nga lang, ingat ka rin kasi babagsak ang BP mo, ma'am. Pagka naligo Kasi magbabasodilate eh. okay. Minsan kasi gano'n ang ginagawa pag nasa spa ako, pag na-check-in ako, pag convention namin sa mga, halimbawa, Shangri-La, gano'n ako. Talagang ini-enjoy ko yung mga spa nila sa Sofitel. Tapos talagang sinasamantala kong mag-hot bath. Tapos bigla akong, in-experiment ako ang sarili ko, bigla akong lumublob yung paa ko sa ice water. You know what? Nagpooling yung blood sa brain ko. Ang feeling ko, alive na alive ako na parang vasodilated, yung parang namimintig yung upper. Kasi hindi makabalik yung mga dugo sa paa ko. Siyempre, di ba nilublob ko yung kalahating katawan ko sa ice water. Ang sarap ng feeling pala ng parang dilig na dilig yung utak ko. Dahil dun sa hindi makabalik kaagad yung parang na-traffic yung mga dugo sa upper body ko, which is the most important part of our body, syempre. Nakatayo kasi tayo, kaya pag bumagsak ang blood pressure, nahihilo tayo, hindi ba? Tingnan mo yung yung bigla kang tumayo, nakaupo ka, naalimurong ka, kasi babagsak po, hindi makataas. So, ganun din, Doc, pagkagising mo, di ba yung sinasabi nila, dapat uupo ka muna, hindi yung tatayo ka agad kasi nakakahilo yun. Lalo na yung yung parang umihi ka, meron tinatawag na umihi ka lang, bigla ka natumba. Sabi, ay, na-stroke, sabi. Pero minsan, postural hypotension, o kaya parang may nabasa akong ganun na pag umihi ka daw, biglang nahihilo. May tinatawag na ganun, no? Ituloy ko ba? Okay. Sige. Good morning, Kapat guest. Sabi nyo, after 9 a.m., ay cancerous na ang magpaaraw. How about yung mga farmers? Nakababad sila mula umaga. Kaya nga po, kawawa talaga sila. Kaya napansin nyo, huwag nyo namang laitin yung farmers na pag alas 10 uwi na at mag-siesta po ang mga yan. Di ba they start the day at 4 a.m. para manbakalara, mag-araro? Because mababa pa araw. Ay, tama ba yung mababa? Wala pang araw. Pero in fairness sa kanila, dahil masipag sila, di ba, na minsan naglalagay sila ng mga sun protection, like yung long sleeve. Kaya naka-sombrero, nakatakuko. ng malaki. Yes. Kaya, saka tulad ng sinabi ko kanina, ang Pilipino naman, hindi basta-basta po tayo nakaka-cancer. Salamat sa ating melanin, no? Morning Cup, Ken Ma'am Cynthia, ask ko lang kay Doc, nagpagamot po ako ng tenga mga fast 6 months pero ngayon may tubig po na umaagos minsan at may amoy. At ang mata ko po minsan bigla na lang lumalabo. Ay, medyo malayo yung mata sa Pero ENT yan dati kaya no wonder, no? Pero isa-isahin natin, baka meron kang otitis media, baka kailangan mo lang mabigyan ng antibiotics o kaya magpa-doktor ka sa ENT o otorhinolaryngologist.
Siyempre, yung tungkol sa baka sumabay lang na lumabo, mukhang kailangan mo ring matignan po kayo ng ophthalmologist po. Another Okay. question, Doc. Do you believe in unorthodox way of medication? For example, faith healing, albularyo, anting-anting healing tanks. Okay, that would be a personal question that I'm going to answer. Siyempre, bilang isang tao, not only as a doctor. Well, as a doctor, I studied Western medicine practices. Pero to be honest with you, I was also exposed in family medicine when I got my family medicine through modular pathway. Umattend pa nga po ako ng mga alternative. To be honest with you, na-expose po ako sa mga pito-pito, sa acupuncture. Those are alternative. And to tell you honestly, ang pamilya ko namin sa Pangasinan, yung mga faith healer, albularyo at mga medicine man, at may anting-anting din yung lolo ko sa babae daw, pero hindi ko man ginamit po ang mga yan. So, naniniwala po ako kung yun ang tanong. Yan. Sige. Sige Ang lang, Doc. Ursua. Yung Ursua kasi yun eh. Kap, Doc, at Madam, ask ko lang kay Doc if maganda ba ang pag-sauna sa katawan. Oo, kasi, salamat po. Kasi yung sauna, it's one way to increase yung vasodilatation. Tapos magsisweat ka, di ba? Tataas din ang BP mo, tataas din yung metabolism mo, kaya pampapayat siya, di ba? Kaya nga, di ba, kung minsan yung mga iba, may mga binibenta dyan sa mga nagbibenta ngayon, yung mga uso-uso, yung mga parang jacket siya, tapos sauna na daw. Tapos, pero mahirap kasi tinanong ko kung magkano, kay Raymond Barrios, may sauna siya doon sa Team Lakay. Minsan nakikisauna ako doon para mapasabi ko lang na ako'y mahilig sa sauna nga, yun, sa Team Lakay nga. At tinanong ko kung pwede ko pang gawin sa bahay yon para hindi na ako lalabas. Mahal pala. Siguro yung medyo rin, mga 300,000 gano'n. Kasi yung setup. Oo. Sobrang mahal Unless pala, Doc. sponsoran tayo ng ayun na naman. Okay, baka may mga nagtitinda dyan ng sauna. Magpa-advertise na kayo dito sa ni Cap. Usapang legal. Okay, ano pa? 3 unread. Okay, good morning, Cap, and your guest. Doc, pabor ka ba sa medical cannabis or jay mausarti marijuana for medical purpose? Ganito yan. Let's put this in a proper perspective. Yung pong medical marijuana po, properly indicated, saka maganda po yung pag-prepare ho nila ng marijuana sa Amerika. Inaalis po nila yung sabihin na nating may ano bang factor yun? Yung parang nagkukos sa'yo na mahay? Ano bang ibig sabihin nun? Basta yung cannabis oil, o kaya depende sa, honestly, wala po ako masyadong knowledge, kasi hindi nga allowed sa Pilipinas. Pero ang knowledge ko, nung second year medical student, basta sinabi lang na addictive yung cannabis. Ganun lang. Pero ngayon kasi, we will, of course, hindi ka nabubuhay ng 21st century na, nasa 21st century tayo, kung hindi mo nababasa itong mga to. May tinatawag na pwedeng medical marijuana sa mga hyperactive patients, yung mga may autism, na ma-manage kasi yung hyperactivity nila at nakakatulog sila, nakaka-meditate sila. Kasi ang marijuana ay more of, anong tawag dito? Yung pampakalma or depressant. Kaya kung hyper ka, baka ako dapat mag-marijuana kasi hyper ako palagi. So, pero marami tayong nababasa sa Google naman yes. Maraming benepisyo. Oo. Pero yung medical marijuana is really accepted kung yun ang kanilang tanong. Sana nga magkaroon tayo. Total, ang gaganda ng mga marijuana, balita ko dito sa parte ng mundong to. Luzon. Oo, di ba? Anong masasabi mo dyan, Cap? Approve ba? Gusto ko sana subukan eh. Sa mga may cancer, maganda ito. Maganda yan. Oo. Sabi nila, kahit daw yung mga may sakit sa puso, may kwan sa kidney, nakakatulong daw. Saka doon sa sa pain daw. Ano yung substance niya, Doc, na mainam? Yung cannabis, no?
Kasi yung marijuana, pwede mo yung i-process mo muli yan. Tanggalin mo yung nakakahilo High, siguro oo. o nakaka-high para o addictive na part. Parang yung yung tobacco nga eh. Kung tobacco nga accepted sa totoo lang masama po ang tobacco. Kahit yung mga pang-ubodok, 'di ba, meron yung dapat ganito lang yung iinumin mo kasi addictive yun yung Yes, ano yung nila. may mga maghahay ka. O kaya tinanggal nila yung pag may alcohol part, usually mga bata binibigyan tapos may alcohol. Pero in reality yun yung sikreto kung bakit sila nakakatulog. Actually, merong Di ba? multivitamins, Doc, na ang kanyang flavor is root beer. Tama. Pero ang root beer naman, ang sarap-sarap. Paborito ko yan, ha? Pero Sa lahat ng soft drinks. pang baby yun eh. Parang tama. basta sa syrup siya. Baka dapat, yung ito, if Aldrich people are listening, baka ilabi nyo na sa Senado o sa Kongreso, and then kayo nang unang-unang magbigay ng marijuana treatment sa Pilipinas. Naku, yayaman na ang Aldrich talaga. Good morning, Sir Kapitan Wasing. Tuloy ko, Sige. Pakidamag man kendok, no, maminsan sumasakit sa katawan ko ko, sir. Anya kaditi medicine nga para sakit sa likod ko at saka nahihilo ako, age 74 years old. Maraming salamat po. God bless po. Yun ang tinext po ni ma'am. I know, sino po sila? Ma'am or sir? Okay. 74-year-old. Pag masakit po ang likod, pwedeng imbisigahan ho muna. Siyempre, nandyan din po yung mga tinatawag na physical medicine, hot compress, masahe, application po ng mga... pero may nagsabi, pahid-pahid. Wala yan, sabi daw niya. Pero pinakinggan ko kasing sabi niya Pero bakit hindi? Muna. Tapos, pwede kayo uminom ng pain reliever kung talagang wala epekto yung mga sinabi ko. And then, imbestigahan po. Baka dapat pa-x-ray kayo. Baka may ugat pong naipit. Medyo pupunta tayo sa maraming... Ang masakit ang likod kasi, very common, most common occupational hazard. Yung mga nagbuhat na mabigat, yung mga masisipag na tao, yung mga farmers, mga nagko-computer. Ngayon, 74 na kayo. Yung pagkahilo naman, baka i-check nyo yung kung mababa po ang presyon nyo, o hypotension, postural hypotension, or nahihilo kayo dahil hindi kayo kumain. Yan yung mga i-check po rin po. Kasi marami ibig sabihin po ang pagkahilo. At pwede rin ang pagkahilo ay dahil sa vertigo, no? Kap, Doc at Madam, good morning po. Good morning. Ask ko po lang kay Doc if ano po SPF na maganda for sunblock. Sabi ng mga dermatologist kong mga kaibigan, yan si Dr. Jose sa Casusi Clinic, saka si Dr. Valeriano, mas mataas mo na SPF like sa mga bata kasi, 8, 16, 25, 30. Siyempre kung SPF 50, mas lalong okay. Kasi yung protection. Pero again, huwag kayong masyadong overuse ng mga yan kasi sabi nila meron naman tayong natural protection bilang isang Pilipino. Okay. Doc, yung oras natin, ang bilis ng takbo. Almost, may 4 pa. Palagay ko hindi na natin kakayanin sige. lahat yan. Ma'am Cynthia. Sa ating mga Maraming produkto naman. salamat. Maraming salamat, Doc. Lahat po ng product ni Aldrich available po sa lahat ng drugstores. Available pa rin po ang aming 10 plus 5 Bioclone capsule. At syempre, Toro capsule 4 plus 2, RoboCaf tablet 10 plus 2. Available po sa lahat ng drugstores. Hanapin nyo lang po ang naka-promo pack. Ngayon, maraming salamat, Miss Cynthia. Doc, pasensya na sa ating mga sa ating mga texters naman. Kasi yung ating oras alas 10:58 na. Marami pa dito pero ewan ko lang kung pwedeng mabilisan. Doc, mabilisan? Sige, ikaw. Mabilisan ko rin sagutin, tinatanong ako kung may programa mamayang hapon. Wala po, Okay. Kasi ang programa mamaya, yung pong ating usapang kooperatiba. Kay Triwa naman, nakakabawag daw po ba ang mama? Wala po study pang ginawa from the medical standpoint. Pero tignan nyo, pwede pong survey nyo, wala bang anak po yung mga nagmamama? Pero pag titignan mo, ano ba yung ingredient nung mama? Meron bang something na nakakababa ng similya? Ang marijuana, yes, proven. Okay. Pero ang mama, wala pa. Betel nut,
Eh, kung hindi naman sobra, baka ano. May anak naman yata yung mga nagmumoma. Nagmoma ka ba, Kap? Hindi. Oh, hindi. Kaya ang dami mong anak. Oh, sige. But then, dami ko ring, ito, pwede kong gamitin example to, yung aming technician sa school, nagmoma siya, tapos sunod-sunod naman yung anak niya. Oh. Kasi minsan doon ako nakimoma eh. Ay, ganun. Para lang maramdaman ko, Kap. Lasing Kung ako ano. na, para akong lasing. Ay, ganun. O, na para akong na-high na inaantok na hindi ko maintindihan. Hmm. Kung may pagkakataon, ulitin ko. Sige. Mapait lang. At kay Jennifer Dula naman, hello Doc, ask ko nga rin ko kung anong benefits ng steam bath. Parang bath- ganun din po, Parang steaming. ganun din, ano? Oo. Pero yung steam kasi di ba yung sauna, dry heat. Yung steam heat, wet kasi ho yun. It's a way also to vasodilate. Yun. Okay. Eto naman, good morning Doc. Natural ba ang nocturnal emission? Natural po. Kasi, halimbawa, nabakante po kayo, ang similya po gawa ng gawa, syempre kung pang tangke po yan, puno na ang tangke, sasabog po yan. Kahit tulog ka. Pero ang galing ng utak ng tao dahil i-stimulate ka niya para isabog mo siya, yan yung wet dreams. Okay. So, panghuli na lamang na katanungan ito at antabayanan, abangan po kami mamaya ng konti para sa ating usapang legal kasama si Atty. Ed Avila. Kay 47, ask ko lang po Doc, yung nalagyan po ng bakal na siko ng anak ko 4 years ago, di pa po natanggal. Kasi nagpa-skate po kami dati sa BJH pero Nanabutan ng pandemic. para matanggal po, Oo. di pa kami natawagan. Marami pa daw po naka-line up. Paano ito, Doc? Hindi pa daw natatanggal 4 years Siguro, ago. mas alam ho nila. Ganito po yan. Ang doktor dapat, kung may ginawa siya, siya po yung unang mababahala. Although, syempre, nababahala din kayo. Kaya dalawa kayo nagkaka-anuhan ng pag-iisip ng parang toxicity o kaya sabihin na nating nag-aalala. Sabihin natin gano'n, simple lang. Hindi, may mga tao pong naka-fix naman po yung metal din eh. Depende po. Yung ortho talaga ang pero siguro dahil hindi sila nagmamadali, baka kaya pa. Okay. Ma'am Cynthia, baka meron kang gustong idagdag bago tayo pansamantalang magpaalam? Doc, batiin ko lang yung aking kapatid, Mayra Madrid Latonio, nanonood siya ngayon. At syempre, abangan po ninyo kami bukas ni Doc, yung kanyang Yay. programa dito po sa RNG. Anong oras yun? Alas 10. Yung aming pilot episode. Alas 10 ng Hindi gabi. namin alam yung kung ano pag-uusapan. Kaya manggagaling na lang sa inyo. Alas 10 ng gabi. And then, ng umaga. Parang ganito. Tayo din, 9:30. Sorry. Sorry. Hindi, kasi 9:30. Kasi alas 10 yun. 9:30 pala kasi kinulit ako ni Sir Dobby. Sabi niya, Doc, ano pa nga ba yung time nyo? 9:30 po ang na tandaan ko kako. So, 9:30 hanggang... 9:30 to 10:30. Oo. Diba, Ma'am Cynthia? Parang in-adjust yata, Doc, kasi di ba binago yung oras ni Cap dito. So, ano na tayo nga Rod? 9 o'clock siguro, Doc. 9 9 to 10 So, bago tayo. kay Doc, buti sinabi mo para Peter. 8:30 nandito na ako. Sige, bukas magtanong kayo. Ikaw, Ma'am Cynthia, magsasabi nung number, natawagan Doc, nila. Kasi Yun. lang naman parang extension siguro. Yung mga hindi nasagot, bukas nyo na lang po tanungin at Online available. konsulta Oo. po bukas Hindi, para kay Doc. Parang ganito rin. Wala lang ako. Oo. Actually, lang. Parang ganun, di ba? Oo, Cap. Yun. So, bukas, abangan yan. Alas 9 siguro. Oo, so, Alagay ko 9 o'clock 9. bukas. So, punta ako ng 9. Oo, Doc. So, anong pamagat? Doc Jose yata. Doc Jose. Wala pa, okay. bahala si Sir Dobby. Parang So, surprise pa yata. parang online Oo, sige. consultation po yon na kasama si Dr. Ursua. Lahat po ng mga gusto ninyong itanong tungkol sa medisina, sasagutin po yan ni Doc. Kasi may mga i-explain po ako, may mga segment po ako. Halimbawa, yung Lab of the Day, baka pag-usapan natin yung, halimbawa, bakit mo kukunan ng anti-COVID antibodies na available na sa high precision, something like that. So, mag-feature ako ng mga labo, kaya yung mga usapin sa history ng medicine, kanina, binanatan na ako ng mga history of medicine, kaya parang ganun nga yung format. Kaya galing din sa mga tao yung ideas saka yung medicine online, parang may explain akong knowledge ng isang gusto maging doktor na makakatulong para maging doktor siya. Okay. So, and then all the rest will be consultation na rin. At saka si Ma'am Cynthia, wellness. Yun. At saka may parapol si Ma'am Cynthia bukas. Abangan po ninyo Abangan bukas. ninyo yan. Surprise! At maraming may papamimigay. House and lot.
na Okay. drawing. Maraming salamat, Dr. Jorsua. Maraming salamat, Kapitan Wasing, Yan, Peter. and of course, Ma'am Maraming Cynthia. salamat, Kap. Maraming salamat, Maraming Doc. salamat. At syempre, maraming salamat dito sa RNG. RNG. Hindi ako masyadong napagod. Ako napagod eh. Parang, ganun. Hinahabol ko yung hininga ko, ha? That means to say, wala pa akong COVID kasi kaya ko pang magsalita. Yan. Ayun. Ang ating oras sa alas 11:04 na. Abangan po mamaya ng konti ang ating usapang legal kasama Atty. Ed Avila. Diyan lamang po kayo. Huwag kayong alis, ha? May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Yanadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill.
na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa
Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umau-Awang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri. Ang ating oras alas 11:15 na at ang bahaging yan, hatid po naman sa atin ang ating Kurirang Enterprises na matatagpuan dyan sa may Nagilian Road at dyan sa may Abanao Street. So, meron silang 50% discount sa mga furnitures, 40%, 30% ang mga iba pang items. So, pasyalan po sila dahil marami po ngayong bagong dating galing po naman sa ibang bansa na items po na magaganda at naka 50%, 40% at 30% po. Depende po sa gusto ninyong bilhin. So, Kurirang Enterprises, dyan sa may Nagilian Road at dyan sa may Abanao Street. Okay? At ngayong oras naman, yung ating usapang legal kasama, ang ating abogado ng bayan, ang ating Agila ng Baguio, Attorney Davila. Good morning. Morning, partner. And happy Bonifacio Day. Bonifacio? Bonifacio ba ngayon? Oo, Heroes Day. National Heroes Day ngayon. So, lahat ng mga atapang-atao. Okay. Dagijay aginhihiro nga eh. Aldo. Apang kaglabakit din. So, good morning sa inyong lahat. Mga ating mga viewers, listeners. Malapit na rin ang Highland TV. Ayan. So, of course, 98.7 Z Radio at saka RNG. Yon. At para sa inyo mga katanungan naman, text po lamang yan, 0999-3070649. Okay, may katanungan dito, partner. Tungkol kay Pacquiao? Hindi tungkol kay Pacquiao eh. Dumating na si Pacquiao. Iba yung tanong dito eh. Okay. Tungkol sa Beneco. Benemo. Beneco. Okay. Beneco natin. Benemo. Benemo. Merong Beneco, merong Benemo. Oo. At aywan ko lang kung anong nangyayari ngayon doon. Mukhang merong meeting na nagaganap doon. Wala pa tayong update kung ano nga meron doon. Pero mamaya alamin natin. Pero may katanungan dito galing kay 80. Idol Abila, legal po ba na magkaroon po ng dalawang faction ang isang electric cooperative? Based on sa cooperativism goals dun sa Republic Act creating cooperatives in the Philippines, ang one of the purposes doon ay unity. Okay. To unify yung mga member consumers ng isang kooperatiba as to whether it is legal or not. Having two factions, there should only be one. At saka yung kooperatiba should serve the purpose at yun ay pagserbisyo sa consumers. Yun ang one. So, hindi natin pwedeng sabihing legal or not legal, pero dapat iisa lang ang nandyan sa Beneco to be assisting their consumers. Kasi ang primary purpose niya is for consumer welfare. Di ay kumati goal tatati Beneco. Pero partner, nalilito ang ating mga consumer. Kasi sa ngayon, mayroon dalawang GM. Yung isa
siya yung OIC. Mm-mm. At yung isa naman, sabi ng NEA, siya daw yung Appointed. appointed. Oo. Mayroon din nagsasabi na ang meron daw power Mm. para mag-appoint naman ng GM, ang Board of Directors. Okay. Paano kaya itong mga Oo. ganitong issue? Okay, so bago natin sagutin yan, siguro sasabihin natin na this is our opinion based on the legalities. Okay. What Oo is naman. provided Oo. for by law. Nothing personal for or against any of the two warring personalities. Wala tayong kinakampihan. Kaibigan natin si Mel Licoben, president ng Rotary rin yan. Kaibigan din natin si Asek. At kanyan, di ba? Naging estudyante ko rin yan sa College of Law. Si Asek. Okay. Nung araw. Okay. So, as to the issue on whether or not who appoints the manager, very clear doon sa opinion ng GOCC. Ito yung Government Corporate Council na it is the NIA who is authorized by law to hire a GM for all cooperatives dito sa buong Pilipinas, hindi lang sa Beneco. So, yung NEA. Yung NEA. Okay. And most significant doon sa opinion ng GOCC is that once an applicant files his application for GM, he is automatically resigned from his position. Referring to Mel Licoben, OIC, for obvious purposes. As to sino ang may power, from the law itself, NEA. And the Beneco Board, nung in-appoint nila or in-endorse nila for GM, si Mel Licoben, was within the right. Karapatan nila yan Sila yung Board of Director. Okay. Kanino nila in-endorse yung appointment ni GM? So, in-endorse nila yon sa NEA. Therefore, the board by itself recognized that the appointing power is NEA. Okay? So, na-endorse si Mel, nag-apply si ASEC, and then maraming test, lumabas na mas mataas ang nakuha ni ASEC. So, in-appoint siya ng NEA, returning it back to board, Beneco. Ano ang ginawa ng Beneco? Ni-reject nila. Again, well within their rights. Pero yung pag-reject nila, binalik nila sa NEA. So Okay. again, they recognize na the final say is NEA. So again, NEA, instead of confirming yung board na rejecting ASEC, in-affirm nila yung appointment ni ASEC. So, by submitting yung resolution nila rejecting the appointment of ASEC, they are now, legal term, estopped from denying that the NIA board is the appointing power, no, to appoint yung GM ng Beneco. Okay. So, how can they now deny na walang authority ang NEA when all the while nire-recognize nila na ang appointing power is NEA. So, meron tayong tinatawag sa law estoppel. They are now estopped from denying that the appointing power is NEA. Okay. Okay, so two important points. Unang-una, yung appointment ng NEA, whoever, is immediately executory. Okay. Kasi wala siyang sinasabing subject to the acceptance or subject to the approval of the Board. Beneco Board. So, like any other appointments, walang kondisyon. So, immediately executory, meaning the moment na receive ng Beneco yan, they must respect the decision of the NEA. Okay? Pangalawang point, kung pinaglalaban nila
yung kay Mel. Mm. What about the law which says the moment you file an application for GM, Mm. you are automatically resigned. So ano ngayon ang power niya to remain as OIC, now pending resolution of the case, if by law he is deemed resigned. So again, legal questions. In the meantime, ang dapat dyan is valid until annulled yung appointment. If they want to go to court, they can question the appointment in court. On the other hand, if ASEX wants to go to court to assert yung kanyang appointment, she can also go to court. But in the meantime, respect for the rule of law ang kailangan dyan. Okay. So, kinakailangang maupo na si Attorney Rafael. Otherwise, pag hindi niya i-assert yung kanyang sarili, mata-charge naman siya ng abandonment of appointment. Meron kang period to assume partner. The moment you are appointed to a post, di ko lang sure kung 30 days or 60 days, you should assume your post. Otherwise, you are considered to have abandoned yung appointment mo. So, Okay. rightly, ang ginawa niya, I think, is he already assumed. Now, assumption may be constructive, may be physical. So, the moment nag-assume siya, and he issued a memorandum, that is already considered as assumption of office. Yan. Yun. So, kahit na yung mga consumer o kahit na yung mga nasa opisina ng Beneco, tutol sa kanya. Regardless. Kasi yun din yung essence ng kaso na final ng mga consumer dito sa RTC. Pine-question nila yung qualifications ni ASEC. Kaya ang sabi ng Regional Trial Court, it is not up to us to question the qualification of the applicant. So, whether you oppose or not, okay lang yon. But she has to assume her post. Now, the question is, pwede bang prevent her from assuming Yun. her post? Barikadahan, wag mo siyang papasukin. Hindi po pwede yan. Otherwise, you can be held administratively and criminally liable for coercion. Ang importante dyan, dapat you should not block the ingress and the egress of consumers or other officials ng Beneco. The moment you block it, then you can now be criminally charged for grave coercion. We respect naman yung freedom of expression alam natin yan. Pwede kayong gumawa ng tarpaulin, pwede kayong magsabi na persona non grata siya, pwede mo sabing ayaw namin sa'yo. That is part of your freedom of expression. Pero, you cannot block her entry into the main building because that will be grave coercion. Hindi mo siya pwedeng harangin. Hindi mo siya pwedeng harangin or prevent her from performing yung kanyang official functions. Okay. So ano ang remedy ni Mel? Like I said kanina, ang remedy niya is go to court to question yung pagka-appoint ng GM ng NEA board. Another alternative instead of going to court is follow yung tinatawag natin exhaustion of administrative remedies. From the decision of the NEA board, you appeal that decision to either the ERC, yung Energy Regulatory Commission, or to the Office of the President. But, yun nga yung in the meantime, valid until annulled yung order of appointment niya. Ayan, may pananaw natin ha. Yan, sinasabi ko. Hindi, ang sinasabi natin dito, partner, kung ano yung legality. Yung legal implications lang. Hindi natin pinapaboran kung sino yung GM. Kung ano yung nasa batas, yun ang sasabihin natin. So, yun lang yung pwedeng gawin ni Sir Mel Licuben. Because pumunta siya ng korte para questionin. But, like I said, okay naman.
mag-picket, okay yan, freedom of expression. Paano yung mga empleyado na nandun na nagpipikit? Paano mangyayari doon? Well, yung nagpipicket na empleyado should be at their tables from 8 to 12 or 1 to 5. Ngayon, kapag hindi nila ginawa yon, Then they will have to go on leave or be absent. Pag hindi sila nag-report on the day at they're supposed to work, then pwede silang iawol ng ito na yung mga repercussions kasi ito yung mga collateral damage Dapat sa totoo lang partner kung ang away between the two wag na nilang isama yung yung mga other people kasi collateral damage yan. So wala nang power o kinalaman dito yung board of directors. Well, the board of directors yun nga ang sabi ko, they recognize yung NIA as the appointing authority. So, kung ano man yung sinasabi nila na it's only the board who can appoint. Kasi yun yung sinasabi nila, partner Yun lang yun board. dapat yun yung stand nila from the very beginning. Pero, yung from the beginning, inrekomendada nga rod ni Apomel, ijay NIA board. So doon pa lang, nire-respeto na nila yung... Recognize na nila yung NIA board as the appointing power. Pero parang mahirap magtrabaho ng ganito kung ikaw yung GM na may mga nagpipikit. Oo nga. But yes, she has to face it sooner or later. Kasi sabi ko nga sa'yo, kung hindi niya naman i-assume, madidemanda naman siya for abandonment. Siya naman yung madidemanda. Siya ang madidemanda. So, siguro, kausapin lang niya. I think she talked to the employees, magpicket lang kayo hanggang gusto nyo. But ang condition naman dyan ng batas, do not block the ingress and the egress. So may karapatan itong si Asek Rafael na pasukin yung opisina ng GM? Yes, because may valid appointment. Okay. Oo. No matter kung ano yung opinion na hindi valid, no matter na yung opinion nila outsider, no matter yung opinion nila na hindi siya qualified, as of today, at that appointment niya. So, yung nga ang sabi ko, appeal using the administrative remedies or go to court. So in the meantime, mag-assume na siya as GM, magtrabaho na siya, at ito namang si Engineer Licuben, pumunta ng korte. Follow the legal process. Yun nga, yung either court or you go to the office of the president or the ERC. Okay. No matter ano man yung perception nyo na yung nga sabi ko, hindi siya qualified or outsider or whatever, wala na yun. Just do it the proper way. Yun lang. Okay, at binabati natin nanonood sa atin Rain Gayaw, Josie Angel, at nandyan din ang ating kasama, Romeo Gonzales. Si RJ. Oo. Ano po ang nangyari kunana sa... Teka. Nangyari sa Benego, lahat ng tao gumagamit ng electricity. Okay na po. Yun na nga po yun. Basta hindi masira yung service to the consumers. Yun ang importante. Doon sa mga tao na ayaw kay Asek Rafael at hindi sila magtrabaho, ano mangyayari sa kanila? Hindi nga. Sabi ko, basta 8 to 5, mag-report na dyan trabaho da. Namadida, awol da diayo. Well, if ibusan ti vacation leave, sick leave, etc., and then handang ag-report, then at that period for them to report, and then they will be considered as owl, at damo ti plant level due process dita, ikanda ka ti chance nga explain, o pa yung absent ka, and then there it goes, termination. So itong mga empleyado na to, pwedeng i-terminate ni GM? Following the due process and for cause. So, one cause is doing a criminal act against the employer. Okay. So, diyan nga, bagbagak, agpiket ka pero ag-obstruct ka ti ingress and egress. That will be grave coercion. And if you do that, then that can be a ground not only for a criminal case but for lawful termination under the labor code. Yun, okay. At ang ating oras, alas 11:34 na. Nagpumunta ito kini 81. Happy National Heroes Day, mga sir.
Isardong tayon ko nga mang romanticize kadagiti tao nga feeling hero. Sino ba yung mga feeling hero doon? Feeling hero. Oo Ayan. nga. Oo naman. Sino daw po pumatay kay Lapu-Lapu? Kap, tinanong po kasi sa akin, wala na bang akong alam. Sino yan? Si Rain? Hindi naman. Ang pumatay kay Lapu-Lapu, yung cook ni Chong, yung cook ni Chongloy, ang pumatay kay Lapu-Lapu, ginawa niyang sarsyado. Ayan. Okay. Kaya joke lang yan. Okay. Maganda ba lang i-share itong kuha natin, ano? Pwede nating ipakat ito, i-share natin sa Facebook. Oo Tungkol naman. sa paliwanag na to. Oo. Kasi maraming nagtatanong eh. Oh, actually, yung side na, both sides na may present, yung legalities. Kasi ultimately, ang laban is not picket, it's not but yung legal question yan. Okay. Kuna naman ni 83, apay nga gugulo da dita binay ko. Ipatugaw da kumagaminan ni Apo Banag dita binay ko, tag sukimat isu na dita. No dati masukimat na. Ngam na awan akat di awan kuna naman. Oo naman, we respect that opinion. Galing naman kay 31. Pero Kunan. pwede ring ma-reverse yung sitwasyon. Pag pinersa naman o in-injure naman ni ASEC by entering into the premises at dati na-injure nga tao, then she can also be criminally charged. Kasi lang na eh. Halimbawa, nagdala siya ng tao niya, tapos nagkagulo. Nagkagulo, ayan. And then, sagutin niya yun. Sagutin din niya yun. Oo. Kung na naman dahil 2931, masasabi ko lang po, hindi naman po pupunta at mag-aaksaya ng panahon si Ma'am Rafael kung hindi po siya i-appoint. Maaari po ba naman give him a chance kung hindi siya karapat-dapat, saka natin tanggalin. Maraming dyan, tiwaling government na dapat questionin. Nako, pandemic na nga, magulo pa, pagtulungan na lang po kaya, sabi niya. Oo nga eh. Pagbigyan nyo, baka basta change kasi maraming resistance eh. Oo. So, pagbigyan natin, baka naman mas maganda ang serbisyo ng Beneco pag siya yung namumuno. But right now, yung legal is valid until annulled. Okay. Itong pagiging OIC ni partner, ni Engineer Licuben, kung mag-assume na itong si ASEC Rafael, pwede na ba siyang pumunta doon o pwede na siyang mag-assume as doon sa dati niyang pwesto? Hindi na. Ay, hindi na. Kasi when he filed this application, based on law ito hindi kami ang gumagawa. When he filed this application, nandun automatically resigned. So, ibig sabihin, wala na siyang pwesto? Wala na siyang pwesto unless i-hire siya ng bagong GM. Because of his experience, siguro. And of course, kung tanggapin niya yung appointment, why not? Diba? Pero, again, we're talking of the law. The law is very clear. The moment nag-apply ka, you are automatically resigned. Okay. Kung na naman ni 83, awan nga rod ati, marami na kita taga-Beneco, no ni Apo Banag nga talaga tagtugaw dita. Aklunan dalangan gaminan, sanda nga kontraan. Well, yes. Parang kanyan acceptance lang eh. You can use yung lawful means to question yung appointment. Okay. Nagabumat kini 33, kung na Sir Cap, attorney, apay no, dati board na Beneco, hanba nga isuti masurot. Ta Rotary 25 kat adat sa ti board na gamin, kasla ka na yun nga kasta di Beneco. Thanks, Sir Cap. When, although adat ti board ti Beneco, policy making body insofar as Beneco affairs are concerned. Nga very clear gamin dyan linteg na when it comes to appointment, the Beneco board nominates or endorses the candidate. Okay. And isumat tinaramid na. In-endorse na piman ni Apo Mel. And unfortunately, in-endorse da awampay ti sa bali nga applicant. Okay. So they assume nga isu ti maappointaran. So assuming nga hanga nag-apply ni ASEC Rafael, NEA board will appoint Beneco. Following the process are you going to say nga in-appoint da ni Licoben, will the Beneco board question that? Big ganda. As they will, because isu ti kandidato da. So in the same light, in-endorse da, which is their function, nga mahamot nga isu ti in-appoint ti NEA board.
Okay. Now that hanga kayat dati na-appointar, they are now saying awanti power ni NAIA board nga aga-appoint. Si kami, ti dapat nga agi-appoint. Now, following that logic, hindi ko ni-nominate Danny Licoben, di in-appointar da ko man. Okay. Di ba? Pahingahan da in-appointar because they recognize the NAIA board as the appointing power. Okay, nagabumata ito kini Alexandra Amor. There, I understand now. You're good at explaining, Attorney Ed. Automatically translated. Ayan. Yan, Okay. automatic na translation. Automatic nga naawatan da Kasi kami, we have to inform. Kasi we are member consumers. Dapat adati information, dissemination, also on what is happening. Hanlang one side, but explain the implications of the law to both sides. Okay. Nagabumad ito kini 05 ka, Idol, maliwanag po ang pagpapaliwanag ni Attorney Ed. Ganun Salamat po. pala pag malapit ka sa presidente. Naman. It doesn't matter Oo. It doesn't matter. Sabi ko nga, kung ang feeling nila, na-appoint siya dahil sa malapit siya kay presidente, na totoo naman siguro, dahil ASEC nga siya, ang course mo is to question yung validity of the appointment. Pero you cannot question now, reject her now, at wag mong paupuin. Kasi, again, valid until annulled yung Okay. appointment. Ito naman galing kay 37. Matanong ko nga pala, partner. Yung pagiging ASEC ni GM Rafael, automatically resign. Automatically resigned upon acceptance of the appointment. Okay. So, malamang inaccept na niya yan because nandun na siya So, she is not an ASEC anymore. Okay. Kay 37, good morning, Captain Attorney. Damag ko lang, adan ba, disconnect Beneco, kadigitihan pa nga nakabayad. Salamat. Siguro dahil dito sa nangyayari ngayon, palagay ko wala pa, ano? Siguro dahil may gulo, pero they should see to it nga normal ti operations that will not affect service to the consumers. Di amat lang ti dawat tayo dito Okay. They can fight anywhere in court, picket line, but it should not affect the services of the consumer. Okay. At kay Kalayula, you're really good, Attorney Abila. The explanation from Greenwater is clear. Greenwater. Da kami ito Okay. General Segundo. Yeah. Ay, bon, thank you. Oo. Dito nagabumat kini 64. Good day, Captain Attorney. Siguro dati better nga opportunity para kini Sir Licoben. If one door closed, then the other door opens. I heard that Attorney Rafael is not even from Benguet, but from the Mountain Province. I'm not sure kung ano. Does it matter ba? Inya ti regional origin mo? No. Ito bago ka maging GM, kinakailangan na consumer ka din. No? Yun lang ang qualification, pero walang batas, walang rule na sinasabing dapat taga Benguet ka porque Beneco, Baguio Benguet. So pwedeng ma-appoint ka kahit taga Mountain Province. Well, maraming president diyan nung sila Chong-an. Taga Mountain Province naman piman. The rest of the appointees, di ba? Jerry Versosa is not from Benguet, taga Nueva Vizcaya. Pero isumot ti GM. The late Versosa. The late Jerry Versosa. So, awan piman ti nakakabil ija rules nga to be Beneco, you should be from Benguet. Di awan mo ti taga Baguio kumata, Beneco kung na. Baguio is separate from Benguet. So, yung mga board of directors na taga Baguio, assuming yung logic na yan, hindi qualified na mag-board of director. Okay. Dapat taga Benguet lang. Yun. And kay 27 naman, Attorney, biglang nagtaas ang singil ng Beneco ngayon dahil ba epekto ba yan ng kaguluhan? Yun yata, 80 centavos yata yung taas, ano? Hindi yata. That came before itong quote-unquote kaguluhan na yan. So, I think what the new GM should do is ask the ERC na i-revert na to the old rates. No hanga justify the increase to Beneco, then
that would be a big help to the consumers. Okay. Kay 07 naman, the incumbent Beneco officials do not want to break the system of mafia inside their office. They are now panicking going to Congress, courts, etc. in order to protect their interests. Even salaries very high. The consumer member are sacrificing. Oo nga. Alam mo yung Congress, yung resolution ni Congressman ng Philreca to maintain the status quo, wala namang ngipin yan eh. Kasi it's only recommendatory. It's an expression of his sentiment. Okay. It cannot be converted into an order. At saka yung congressional investigation, in aid of legislation para gumawa ng batas na magko-correct ng sitwasyon. So, yung congressional investigation, yung committee report nila will say, dapat tanggalin ang power ng NEA na mag-appoint, ganun-ganun, pero dapat ipapasa pa rin sa Kongreso. Hindi niya sinabi na kung ano ang mangyayari dito sa lungsod ng Baguio. Nag-text si Benny Bumugaw. Sabi niya si Jerry daw, taga Cagayan. Cagayan. Oo. So nakikinig si Konsyal Benny. Dating kwan yan eh, board. Hindi, gaya niyan, di ba? Oo. Hindi naman taga-Benguet si Benny Bumugaw, di ba? Hindi yung origins. Kung yun yung logic, nga gapuha nga taga-Benguet kat hanga mabalin, medyo kiwing yata. Kay 64 naman, sana nga nauray nga ag-stay ni Sir Licuben, pero parang subordinate na ni Sir Licuben. So in this case, great chance Garudan, Attorney Rafael, iso nga masabol nga maawatan bago ag-comment. Ang daming bashers at bitterness sa Facebook. Oo nga, but let the rule of law prevail. Yun lang naman ang bottom line dyan eh. Kaya siguro mamaya ipakat natin ito kay Rain na itong tungkol sa Beneco na to para maipost natin ng hiwalay. At tayo naman ang mabash. Baka may mga nagtatanong. Hindi, kasi maraming nagtatanong. Actually, maraming nag-message sa akin po. Pwede daw bang interviewin natin si ganon, si ganon, si ganon. Actually, si Mel, ilang beses ko nang in-invite dito. Okay. Pero siya naman ang wag muna daw, wag muna. But anyways. Siguro, baka imbitahin natin yung ating bagong GM. Oo, pwede rin. Pero dapat sabay sila. Oo nga, dapat sabay sila, no? Hindi. But anyway, ang sa atin naman, they can present both sides naman dito. Hindi, sa akin naman, kaya gusto ko ipakat ito para i-post sa Facebook para makatulong din tayo kahit papano sa mga nagtatanong. Sa issue, sa issue. Oo. Galing naman ito kay 83 Cup, one-sided ta opinion dapat agayab kamot side ti Beneco Board of Directors. Ang pinag-usapan lang po namin dito, hindi po yung tungkol doon sa yung kaguluhan nila ngayon. Ang pinag-usapan po namin dito ay yung legal aspect po naman. Kung yun bang pag-appoint kay Attorney Rafael ng NEA o yung pag-endorso ng NEA o paglagay ng NEA kay Attorney Rafael nasa batas. Batas po yung pinag-usapan natin batas dito. Kaya usapang legal eh. Usapang legal. Kaya wala po kaming pinapaboran dito. Pareho po nating mga idol ang mga nandyan. Kaya sa amin nasa gitna lang po kami, ano? Sir Sumngi is doing his best the shopping forum to protect his interest. Kuna naman. Dato na ni 07. Naman. That's your, like I said, entitled ka naman sa opinion mo. Ito muna. Yan. Ano? Para maiba. Good AM po, Kap, ni Attorney. And Attorney, biyuda na po ako. May naiwang 2-story house and lot ang grandparents ng Mr. Ko. 2 ang anak nila at biyanan kong lalaki. Ang isa na patay na rin. Nakatira ako sa isang kwarto sa 2nd floor kung saan nakatira ang kapatid ng biyanan ko. Sa 1st floor naman. Ang bilas kong babae kasama itong kapatid ng Mr. Ko. Pinapaalis na po ako. May karapatan po ba ako sa property? Legally married po lahat ng concerned. 5 ang kapatid ng Mr. Ko. Salamat po.
masalimot. Masalimot itong Juan ah. Unang-una siguro yung grandparents nyo, grandparents ng mister mo, no? Meron pa bang nabubuhay na anak? Di ba? Kasi nung namatay yung grandparents mo, ang legitimate heir nila ay yung kanilang direct line, yung anak. Okay. So, kung wala na yung mga anak nila, patay na rin, then ang legitimate heirs will be the sons and daughters of the legitimate children of your grandparents. Okay. So kung kasama ka doon sa mga legitimate grandparents at yung 5 pa na iba na kayo lahat ay legitimate heirs ng mga anak ng grandparents, then that property should be divided share and share alike. So yung first floor and second floor doesn't matter. Okay. What matters now is divided by 6 kasi 5 yung ibang anak and then pang-6 kayo. So yung property na yan i-divide nyo by 6 dapat. No, of course, hindi natin makita kasi yung mga sanga-sanga yung mga anak, yung mga kwan. So mas maganda siguro if we can make a consultation, dalhin nyo yung mga dokumento. Okay. Yan, at least initially, yun ang pananaw natin dyan. Okay. At sabi ni Alexandra, the explanation of Attorney Ed is so crystal clear. I now understand the process of application for GM. I watched the House of Representatives hearing. It should be in aid of legislation, but it seems not. Oh, well, yun nga. But kahit ano pa yung resulta ng congressional investigation na yan, hindi siya coercive in nature. Unlike a court order na coercive, sundin mo. Yung kongreso, recommendatory lang anong batas ang gagawin nila. But they will not dwell on this particular case. Okay. So, alas 11:51, eto na lang siguro, partner. Bilis ng oras, ha? Ang bilis. Dahil sa binay ko, napakabilis. Buti hindi tayo pinaputulan dito, ano? Hindi lahat ng nakaupo ay mananatili sa upuan. Ito po ay maaaring mapalitan ng bago. Para sa bagong pagbabago. Parang government po, gusto po ba natin ay may mangyaring masama bago matapos ang gulo? Narinig ko po sa isang programa nung pumunta dyan sa Kunana. Okay. Ang gumawa po ng batas. So sa pagkapuin ng binay ko, so bakit hindi nila sundin ang desisyon ng NEA? Tsaka magulo. Pati yung kay Pacquiao at Cusi, magulo. Magulo din yun. Inaus din si Inaus din si Duterte. Okay. Mula sa taas hanggang sa baba, magulo ngayon. But anyway, yun nga, the same problema din sa taas. Ano? Ang magre-remedyo dyan, kahit magbanatan sila araw-araw sa television at dyaryo, yung COMELEC ang magde-decide kung sino ang legal na PDP. Okay. Ganyan din to. Beneko. Tinetext ako ni Senator Pacquiao, binabasa ko naman eh. Oo naman. Once a week. Ikaw na. Pakilala mo ako kay Mami Junisha. Okay, partner. Bago tayo pansamantalang magpaalam, baka meron kang gustong i-advise naman tungkol dito sa nangyayari ngayon sa ating Benego. Sa amin lang ni Cap Peter is we follow the rule of law. Ganun lang yun. May proseso. And if you think you're right, then go to court and resolve the issue. Yun lang naman eh. Either parties yan. So, at saka pinaka-importante dyan, hindi masacrifice yung serbisyo ng Benego sa mga consumers. Yun. Otherwise, the consumers can come in and file the petition in court para ma-resolve yung problema na yan. At pwede rin pala, partner, na mag-usap si GM Rafael at saka si GM Ligoben. Oo naman. Pwede na bigyan ni GM Rafael si GM Ligoben ng... She can retain, that is within her discretion. When?
kung i-retain siya, use the expertise of Mel. Doon sa dating trabaho niya, ano? Dating trabaho or a higher pwesto, pero Mayroon bang assistant? wala yata. Walang, Akala, mag-apply sana ako eh. Ganun. Ba't di na lang GM? Neutral party. Kung ano naman dito na ini 83, ipasublat na kami na ita pwesto da. San nga isuda langan dito anti agsisinoblat ko na naman. Okay. Hindi, ito naman, nangyari ito dahil doon sa pumanaw na ating dating GM, ano? Kaya po yan nabakante. Kung hindi po pumanaw yung ating dating GM, palagay ko nandiyan pa rin siya. Nandiyan pa rin si Mel. Kaya lang nga, yung batas na yun, sabi niya, pag nag-apply ka, automatically resign ka. So wala na talaga. Awanti pagbatayan na legally, we're saying legally. Palagay ko naman, alam niya yun. They should know. Attorney Sumngi should know. Being a lawyer, dapat he should admit of the existence of a law na ganyan. Para hindi na mislead yung mga tao. Okay. At yung ating usapang legal ngayon tungkol sa Beneco, eto naman dahil sa maraming katanungan po, mula po naman sa ating mga consumer, siyempre, ito po ay pagpapaliwanag lang tungkol po sa batas, kung ano po yung batas tungkol po dyan sa pagpapatalaga ng ating General Manager ng Beneco. Okay. Ay, good morning, sirs. Kuna naman. Ano? Ito na lang siguro, di ba ti proposal di Baguio Benguet kat autonomous federalism data? When? Apay ngay nga nga masabol pa lang nga pakialaman tinay ati Beneco. Apay han mabalin nga taga Beneco latanti ag-appoint kan ag-decide, taku umot data. Tapno awanti ma-question. Ang masasabi mo rito? Niya kasi ang supervisor ng electric cooperatives. So, ang NAIA, ang supervisor ng electric cooperatives. So, based on law. So, dun sa congressional investigation, sana ang sabihin ni Chairman Mikey Arroyo, tanggalin na yung power ni NEA na mag-supervise ng electric cooperatives all over the country. Di yun. Yun na yun. Babalik na yun sa Beneco. Okay. So, yun. Yun po, sa lahat mga nagtatanong tungkol dito sa nangyayari ngayon sa ating GM ng Beneco, yan po, naipaliwanag po ni Attorney Ed naman kung ano po yung batas tungkol dyan. So, we wish them both good luck. Good luck po sa inyo. Pero mukhang pumasok na ng opisina si GM Rafael kanina. Oo nga. Rightly. Kasi yung ang sabi ko, baka naman siya ang kasuhan ng abandonment kung hindi siya mag-assume. Okay. So, yun yung narinig kong nasabi niya, yung napanood ko. Ganun. Nasabi niya, kung hindi ako mag-assume, ako naman ang magkakaproblema. Okay. Ito pa, happy lunch mga sir. Tikamaitan nga nabasa nga quote about politics kat conceal your iron fist in velvet globes. Panagkunak, Jetty may advice ko, kini GM Banaag. Whatever, you are entitled to your advice. Anong ibig niya sabihin? Hindi ko rin maawatan. Yung tungkol sa bahay na lang, Kasi sabi niya, punta na lang daw siya sa office. Yung ating office ay nasa Zoneville Condominium dito sa may Legarda Road. Corner Bucaneg. Pasyal ka na lang doon para makita natin yung mga dokumento. Okay. Doon sa nag-text kanina. Doon sa nag-text kanina. Okay, at sa lahat mo nang sumuporta sa ating programa, naging usapang Beneco tayo ngayon sa usapang legal. At sana po nakatulong po kami. Naka-enlighten po kami doon sa mga ibang katanungan po ninyo. Kasi marami pong nagte-text sa akin, hindi ko na masagot hanggat hindi tayo nakikita. Oo naman. So at least sana nakatulong. Again, we repeat na we're not for Mel, we're not for ASEC. Okay. Pero we're sa rule of law. Sa batas lang. Sa batas lang tayo. Ihabol ko lang ito. We are proud of you po, Kap at Attorney. Punana, Kap. GM means guwapo man. Mga balinlat pa. Salamat mga sir. Na sungbatan tinamag ko. Matagot-tagot ako. Ingat kayo lagi dyan. Iyaman. Sabi naman ni 312. Maraming salamat po sa inyo. At sa mga ating manonood, nandyan nakahabol naman. Jailing Jan is watching. Nagtanong ako kay Jailing Jan kahapon. Naliwanagan din ako sa kanyang mga
mga kasagutan sa Facebook. Okay. Okay, partner, baka meron Sige. kang gustong batiin. Okay. Lahat na lang. Happy Bonifacio Day. Oo, sa lahat ng mga hero. Lahat ng hero at aginhihiro. Ginihihiro. Ito po ang araw na para sa atin lahat. Laban na tayo. Maglaban na tayo. Okay. Okay, maraming salamat po sa mainit na suporta. Hanggang muli, hanggang bukas po para sa ating usapang PSA. Ako po ang inyong lingkod, Peter Mawawang Wasing, at siyempre ang aking kapartner. Yan, Atty. Ed Abila, ang Agila ng Bagyo. Maraming salamat, Diyos Tagni, nakadatay amin, apada-pada.